Hello guys, this is R and welcome back to our channel. So for today's video, isang pagkakakitaan na naman habang ginagamit mo ang oras mo sa pagsi-cellphone ang ituturo ko. Kung ka pa nakasubscribe sa RMDIY, isubscribe mo na at hit notification bell para updated ka sa mga bidyong ina-upload namin. So, itong app na Vuewin, pwede mo siyang i-download sa Google Play Store. So, open natin guys. So, ito, mag-view ka lang ng mga ads, then bibigyan ka nila ng points guys. So, ito yung unang ads. Para makita mo yung susunod na ads, iswipe mo lang siya pataas, then ayan, bagong ads na. Then, kung mapapansin mo dun sa left side, merong 150, yun yung chips na maiipon natin sa pagtingin ng mga ads. So, ayan, swipe mo lang pataas. Ayan. So, may 10 siyang ads na babayaran niya tayo sa pagtingin ng ads na yan. So, ayan, nakasampu na siya. Yan. So, hanggang 10 ads lang per day siya, guys. Para magka-points kayo, guys, ilagay nyo sa referral code yung E4Z7PK. Ito pa yung mga mission niya, guys, na pwede nating mapagkuhanan ng chips. So, ito, may jackpot sila, guys. 50,000. So, pipili ka lang ng numbers na gusto mo. So, ayan. So, ang draw niya is June 24. Done na to, guys, yung missions. So, pag na-complete mo yung missions na to, guys, like verify email, verify mobile number, complete profile, may mga ibibigay na chips. Ayan. So, ayan. So, marami pa, guys. Yung tinayaan natin na loto, guys, yung 649, yung diamonds na ibibigay doon kung mananalo ka is pwede mong i-redeem sa Suzuki Alto. Ayan. Toyota FJ Cruiser. Na kailangan ng 500,000 diamonds. And itong isa is 50,000 diamonds. So, ano pa nga ba yung pwedeng ma-redeem dito, guys? So, ito. So, pwede kang mag-redeem ng Gcash pag nakaipon ka ng chips na worth 15,000. Then, sa Paymaya, need mo is 7,500 na chips. Then, meron ding Signal, prepaid load, 50,000 na chips. And legit siya, guys, kasi may mga proof of payment na siya. So, ayun guys, thank you for watching. And, subscribe mo kami para updated ka sa mga susunod na video namin. Ingat kayo guys and God bless.